Diyan na, Noy. Yan. Swimming down. Ang mga picture Ang maganda. Garo mo man lang ni sinarabing matataba ka. Diyan na ni. Ano no dae? Ay nakuha. Nakuha. Daw Noy. Yun na yan. Para ni kaya tutok. Ay magaman dumano ang mga picture yan. Ning-ning. Puto na kaiba. Ay mga sakto na Iyo na yan. Ano na yan? Mas yun na kaya. May picture na ako sa bago. Ay, just ko siya. gutom na po ko. Sabi na talaga. Gutom na talaga. Ay, bless na bless na may umi. Miss Lafayette. Ay, sinilip ito ulit ang kagalan. Lambitis mo ba? Ay, For this thy gifts, which we are about to receive from thy bounty, O Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Una naman rin sa lahat mo. Nakakita na ako nila. Kung si sa loob na sige na, kamu pamagahan na kami. Sabi na sa bago rin sabi. Ano ba? Pinalap na naman ka. ay, sino yan? Marinuli mo na. Yan sa takawan. Sa takawan. Kaya pala sabi ko. Ako na. Akala ko wala. Paano para gumakalao? Para naman ako ako. Asama din Merly. Ay, mahal. Tama rin. Ay, sige daw. Namitan mo na. Ito pa yun. Happy birthday to you. Happy birthday
Bas. Ano ran? Kite. Kite. Mayroon niya sabi na. Yan na din. Sana, kortina ang kakan. Ay, bago. Tama na yan. Namaray na siya. Sa labay. Nice trip. Yan na. Yan na, sayang. Namitan mo mag-iray. Magayot lang kita. Donut na chocolate. Ang nakasimanin niya na ni donut na chocolate. Tunakit. Tunang na siya. Ay, mag-donut na chocolate. Sabaw. Kasubat lang. Mangyari sa siya. Ano niya? Ay, kami matalaga ko naman. Ano ka na daw ha? Jadi kayo kayo. Kaya, ay, ini ang hanap ko, mais na lang. Sana. Bili mo dyan na. Nako. Ito yun nito. Wala kong talagang nag-ibahay. May mga pangirin. Yan na ni. Dahil naman. Mili, yan na. Mili pa na. Yan na, Mili. Nag-aalok ko na. Mamading na rin, ano? Dahil kamay, de. Karay-ray naman. Pag dumako. Lumang ko rin ini. Galing din niya. Kaya paparinig na sila. Sabi pang sipon-sipon nila. Ayaw dyan, mama. Natayin niya ako. Gumaga, ibaba. Pidaso. Para kukuha mo kayo sa tawad nila. May ano kayo ka, no? Kayo. Patak team. Sana ka mo. Uy, abo, hindi ka.
trabaho. O niya, kakanasin. Sa tutulan ako, dahil ko nagbabakal dito. Pero pag iba kumabutan na sa nakakain. Napadawa itaw yun ako maliit na talaga daro. Ay, nakakatay mo na Dahil ko yan. Ay, sorry, sorry. Sige, go.
Dalaga! Kuya no, plato! Uy. Ano, yung aking umilan. Si Papa mo na nagkakasan. Yung aking nagiinom na nagkakasan. Ako talaga. Dahil sasawan mo. Ay sasawan. Uy, paluto! Aputan mo, Made. Made, aputan mo kung pwede. Alaloy. Uy, si Gusto. Okay, nakahilingan mo. Mabalasok, eh. Bugatan na naman yan. Ayaw man yung lawgay. Nada gusto mo, nagpa-primary sa naman. Bakit bang gibagan? Tama yung nagkala nito. Picture mo, cellphone mo. Ako dara, ano ka man? Yun na naman yung ginawa sa cellphone.
Iyak ko na. Saglit. Ala, COVID ko kani? COVID ka talaga. Yun na yan. COVID. Gusto man yung COVID. Gusto sa imo. Gusto man yung COVID. Ay, nagkaroon ako talaga may birthday. Cheers. Hindi magpain daw. Hindi magpakikit-cheers. Ay, pwede. Ako mo na, hindi ko. Abot naman kaya. Abot na si Frank. Kasunod naman lang yung sa imo. Ano sumabo? Nalagay ko pa pala si Kuyang Patate. Nabuhay yung mga... Nasaan na? Ay, yun is pinapatukan sa mga. Dahil, pag ako gagaling ito lang, may ito lang pala sa talaga. Sino sa luwas? Kanta mo daw may sila no, ito no. O, ano nang kanta mo sa kuya? Hindi ganyan ha, hindi ganyan ang kanta. Kanta mo na sila natin na. Padahal ko natin na. Paano na yung kanta? Ano mo kabaliktad mo ng kapot ko pala? Nagtubagaan kulay na Wow, ano pala? Madipluman mangyani pala. Kanglat. Ramon. I-screenshot ko na lang. Oy, baduy ka ha, pag di ka dyan nagkiuso. Baduy ka, pag di ka dyan nagkiuso, makiuso ka dyan. Diyan po. Ayo.